Hello guys, this is Jiko and you're watching Jiko Malangan TV and this is Hashtag Usapang. Siyempre, marami tayong mga pinag-uusapan ngayon no? Um, sa showbiz industry sa mundo ng showbiz. At uh, umpisan natin dito sa episode 1 natin at itong um, usapan nito, topic na ito, issue A, eh, it talks about Usapang Best Actress. Okay, so keep watching at pag-usapan natin kung ano nga ba yung mga issue o yung mga nangyayari sa topic na best actress. So, let's go! Okay, so kakatapos lamang ng PMPC o 40, 40th PMPC Star Awards for Movies. At uh, ito nang halngang best actress, ang tatlong bigating artisan na ito. Superstar Miss Nora Honor, Diamond Star Miss Maricel Soriano, and Star for All Seasons na si Miss Vilma Santos. Marami silang mga Best Actress nominees dito, no? So, isa-isay natin. Meron akong list dito. And Movie Actress of the Year, we have Gina Alahar for Monday First Screening. Um, Catherine Bernardo for A Very Good Girl. Sharon Cuneta for Family of Two. Ay Las Alas for Literato. Alessandra De Rossi for What If. Gladys Reyes for Apag. Maren Rivera for Rewind. Ah, uh, yun na nga si Maricel, um Vilma and Nora. Sila ang naging parang triple tie dito sa nasabing kategorya sa PMPC Star Award for Movies. I was there. Nandun ako mismo sa award award um, award awarding venue and um nakita ko talaga na napakadaming fans ni miss Nora Honor. Diamond Star um, was there, na late nga lang siya ng punta pero grabe din talaga napaka glamorous napaka Gra Ang ganda talaga ni Miss Maris Sorano. I don't have any selfie because nasa harap siya and um nahiya din ako. Um uh, Miss Vilma Santos, uh, wala po siya doon sa awarding ceremony It's because nag may sakit po siya. As per Christopher De Leon, na na-award din po siya ng dekada, dekada artista something like that, which is awarded din po si Miss Nora Honor and Vilma Santos doon alongside with Piolo Pascual well, dahil napakadami nilang best actor at saka best actress trophy kaya po sila in award So, mabalik tayo no. Um lahat naman sila um deserving yung tatlo which is lang naman natin pundasyon na sila ng mga ng movie industry simula pa noon. Pero ang ang issue dito is bakit inisnab ang performance ni megastar Sharon Coneta sa Family of Two. I also watched the the family of two during premiere night and also the regular screening ng MMFF and napakagaling din ni Miss ni Sharon Cuneta doon dahil napaka natural talagang nanay na nanay and kitang kita mo talaga na deserve din naman niya um, it's just so happen na nai-issue si Megastar bakit inisnub siya sa PMP it's because sila kasi ang mga apat na talagang tinitingala talaga na mga actresses, di ba? Simula pa noon. And meron silang mga moniker. Meron silang katawagan, di ba? Sila yung mga parang, wow, talagang walang tayong masabi sa performance nila. Every movies, every series na ginagawa nila. Talaga namang hands, hands off at hats, hands down na tayo sa kanila. It's just that um, yung mga Sharonians, eh, nagtataas ng kilay. Bakit hindi Um, inawardan si o hindi sinama sana si Sharon Coneta uh, sa Best Actress winners. So, um, siyempre, wala nang tayo magagawa doon. because nangyari na. And uh, mas maganda sana, you know, um sa highlight ng showbiz, parang ang ganda na four quadruple ang nanalo sa Best Actress because ang dami naman nilang mga no nominees sa Best Movie actors of the Year. Parang yung PMP so yung pinakamaraming mga nominees sa Best Actor and Best Actress um, category in all um, award um, giving bodies ng Pilipinas. Just like Luna Awards, which is, by the way, Marisol Soriano won a Best Actress for a Luna Awards. In Luna Awards. Tapos, um, uh, Box Office Entertainment Awards, and um, FAMAS. Ayun, di ba? The very controversial FAMAS. Ayun lang, guys. So, parang opinion ko dito, mas maganda sana na na-celebrate ng 40th PNPC Star Wars for Movies na apat silang nanalo. because may mga naiimbag na apat na ito at mas maganda sana kung nandun silang apat sa isang stage because apparently, wala po si Miss Vilma Santos so dalawa lang sila yung nandun sa stage and they have They had their moment, nagchikahan sila. At napakagandang pagmasdan if apat silang nandun at present sila and, you know, nag-speech sila and all the chikahan out there. Parang one of the highlights of the PMPC and one of the highlights of Philippine showbiz industry na tatatak din sa mga tao after ilang years, di ba? So, yeah, it's just that that's my only opinion all and also the Sharonians out there could also agree with me. Ayun. So, yeah. Second topic naman, guys. Alam naman natin na mainit-init ang Cinemalaya 2024, no? Dahil uh, sumama o Kasama dito ang ating kapuso front-end queen na si Marian Rivera sa kanyang entry, Balota. Napaka, ano tawag dito, um, memorable and also tatatak -tata talaga kay Marian Rivera yung Balota dahil out of the box niya itong ginawa. Um, madumi siya dito, walang makeup sabi nga niya sa interviews at marami po siyang mga mura dito as the press con or media con um, she said that. Grabe din talaga. Kaya sa mga na nasa Manila out there, you should watch Balota. And marami mga nagsasabi at uh, nung, um, during the na nasabi nga na kasama si Marian and ganun yung role niya sa Balota, uh, parang talaga namang nakakaakibat na doon eh, parang siya na ang sure win na mananalo sa best actress sa August 11. So, I will be going there and i-update ko kayo guys kung ano nga ba ang magiging resulta sa Cinemalaya Awards night. It's, diba? ba? Siyempre, it's between, ka, sabi kasi nila, no, sa mga nakapanood na, and also my friend of mine who was, um, para napanood na rin yung ibang mga entries just like Jane Oineza and um, the hearing of Mylene Dizon. So, sila yung tatlong strong contenders na aiming for best actress. So for me, dahil sabi nga ng kaibigan ko eh parang um, ganun daw yung kay Jane, hindi daw parang um, parang mas malakas pa rin daw sa kanyang panonood, ah, sa kanyang sa kanyang ah, sa kanyang opinion na malakas pa rin daw talaga ang hatak ni Marion Rivera dahil sabi nga rin ni um Mylene Dizon during the interview, ah, parang she's not aiming for best actress kasi nga ensemble daw sila doon. Marami sila. Para nga daw silang pamilya sagrado doon sa movie niya. And Marian Rivera, mag sa siya doon. So if ever man, deserve naman ni Marian Rivera dahil most of the scenes sa pelikulang balota ay eh, siya yun. At napaka-challenging dahil talagang nakita niyo naman sa trailer, di ba? So deserve the deserve naman ni Marian if ever na manalo siya on August 11. Kaya balitaan ko kayo guys. Parang halos lahat naman sinabi na um, Marion Rivera's best film ever to date is yung Balota. So ako guys, talagang I was parang sad dahil hindi ako nakapunta sa Manila for um, gala night ng Balota dahil na, nasa Pampanga po tayo, maulan, and medyo under the weather po ang ating pakaramdam ng time na So I was like um, very sad na hindi ako nakapunta, hindi ako nakadalo. But um, my friend of mine, sabi nga niya na nagko-content creator din siya. Shout out to Vito. Ayun, um, sabi nga niya is, parang, ayun na nga, so far si Maren Rivera talaga yung magaling talaga and aiming parang for best actress talaga yung performance. And dumalo din ang kanyang, siyempre, husband, front and king himself na si Dignod to support her wife and also her her best friend, Bubay, uh, was also there. And um, of course, the media, Dunica Obicarampel Carampel, talagang support na support talaga and halos sold out talaga yung mga screenings ng Balota sa mga Ayala Cinemas. Market Market, Trinoma, Ayala, Manila Bay, marami pang iba kaya sa mga um makakapanood at may chance go na dahil syempre once um an opportunity pero mas maganda sana kung maging commercial release siya para lahat ng mga tao ay makapanood at na experience ang Balota dahil very timely talaga siya no. Um alam naman natin, yung politika is talagang napakadaming usapin dyan. Hindi talaga natin alam kung, anong mga, kung ano yung um, sasabihin ng iba, gano'n. So, marami talagang um, mga pag-uusapan dyan. Pero yung balota, guys, it will be an eye-opener sa mundo natin, sa mundo ng politics. Siyempre, balota eh, voting, di ba? So, very ano talaga, curious kung ano nga ba yung movie na yun. And yung, mga, yung Goldwyn Reviews, if you check that, three out of five po yung rating niya. You can um, squeeze in and you can read it why. Um, and also, maganda ba? Uh, friend ko rin yun. Sabi niya, maganda ba reviews? Maganda daw. So yeah, there we have it guys. Thank you for watching. And please comment down below for episode 2 dahil marami pa tayong hashtag usaping dito sa showbiz entertainment. This has been Jayco and thank you for watching Jayco Malangan CD. Till next time.